Magandang araw po. Magandang araw po sa ating lahat. Medyo na mamaos. I was interviewed for two hours almost doon sa radio na pinanggalingan ko sa Iloilo ng dalawang radio station magkasunod. So, <clears throat> kaya pawis na pawis and na uh, namamaos ako. Ako po si Ka Eric, openly known as Jeffrey Celis. Uh, alias ko po yung Ka Eric. I am facing the nation today. Sa harap po ninyo, kasama ko mga dating kadre na nandito po. At ako po ay buhay na patotoo that there is no such thing as red tagging na ginagawa ang government. Not only General Parlade or the military and uh, the National Task Force to end local communist armed conflict. Ako po ay inakusahan nila na nasa Narcolist, bakit daw ako lumabas at parang walang credibility sa kay General Parladi for testifying over the program of uh, Lakay de in one station. At uh, Tapos nag ang mga kadre ng Communist Party of the Philippines, mga enablers and conspirators ng NPA at ng NDF na dati ko mga kasama. Now is the time to tell the truth. Uh, pasensya na sa taga IATF, hindi mo na ako magmask so that they will know that I am not hiding and I will expect a confrontation with them. So hindi ako mahilig gumamit ng Facebook. I am very thankful for media to come today. Sa likod ko po, hindi pa po sila exposed in the real names pero mga kasama ko po sila at mga kadre din ng CPP NPA, PNDF at uh, may isa dyan o dalawa na mamaya pag uh, tanongin nyo pertaining to Gabriela, Gabriela Youth, Anakbayan, bayan, kabataan party, bago sila mag-NPA, kagaya ko rin, they can, they can face, the rest maybe hindi pa, kung kinakailangan. I know some of these are getting us live, live feed. Okay. So this is worldwide. Una sa lahat ay uh, I request my wife and my children na uh, kung maabot kayo nitong broadcast na ito, hindi niya alam magpapainterview ako ngayon. Kung papatayin man ako ng CPP and PNDF, at least pinatay ako for the cause of peace. Because I want to contribute to the cause of peace for this nation and for the cause of the future of our children. Hindi po ako lumabas para suportahan lamang si General Parlade or the Armed Forces of the Philippines. Lumabas po ako para sa taong bayan. The, de the deceptive, manipulative, and skillful, masterful lies of the CPP, NPA, NDF, and the recruitment of the different sectors, more particularly of the youth sector and students, must be put to stop. Ibig pong sabihin, lumalabas ako, not because I want to support only General Parlade or the Armed Forces. Again, I will emphasize, I am coming out, risking my life, and putting the lives of my loved ones, my wife, my children, my family, in Iloilo City, in danger, knowing the capacity of my former organization, which I came from, the CPP and PND. And kung nakikinig sila, at nanonood ngayon, yes, I was mentioned by President Duterte in our call list in 2016. But does it mean na hindi Totoo na ako'y naging bahagi ng CPP and PNDF? It does not follow. Number two, if I was included in that narcolis in 2016, may President Duterte, ang sagot ko is very simple. I was there because of a government project. Period. That project is covered by confidentiality and security protocols. I don't need to explain to you why am I facing here. So you want to discredit me? Sabi niyo, hindi ako credible. Paano siya naging NPA? Paano siya naging kadre? Okay. That's number one. Number two, sabi niyo, nagsinungaling yan. Hindi yan galing sa UP at hindi man yan galing sa Samasa. Kasi hindi niyo alam ang tinatawag na alias reference. Alias reference is part of cover operations. Because you blown up my cover and you are sending out the message Mr. Lian Porquia and Mr. Obit Di Castro you're sending out the message in behalf of the CPP, NPA, and the which you know and I know and we, we all know you belong to. Matagal ng panahon. You're sending out the message in behalf of the CPP, NPA, and the F, na papatayin niyo ako at ipapapatay ako sa NPA. You think titiklop ako? Doon sa sinasabi niyong party list, titiklop ako sa sinasabi niyong nagsisinungaling ako? Baka nakalimutan niyo na ako si Jeffrey Celis, ang aking middle initial ay K kontrobersya. Do, doon ako na buhay. Pero hindi hindi ko nagkakaila sa inyo na ang ganitong buhay nakakaya ko pang magtumawa. Kasi it's better to die laughing than to die crying and begging. Hindi po ako magbe-beg sa inyo. Because what I am doing is a service to the people, the Filipino people. The youth, the parents na nabiktima ninyo, na nabiktima natin lahat. Saan ako nagsimula? I was recruited into the College Editors Guild of the Philippines, CEGP, sa West Visayas State University. So ito pipit pipitsugi ng universidad? Kung minamaliit nyo po ang background ko at sinabi nyo na ginamit ang UP para magbigay ng credential, nagkakamali po kayo you can check, I was twice valedictorian elementary in high school. Hindi po ako nagsisinungaling. Alam ko pong sinasabi ko. O ulitin ko po, those materials you're attributing to me as lying, ang tawag dyan, alias reference. Gamit yan para isustain ang isang cover. So sabi ko, no need for me to use this mask, Secretary Galvez. IATF, no need for me to hide. At ito'y tuloy-tuloy na. I have burned my bridges. Ang hinihingi ko lang po, huwag nyo sanang idamay ang asawa at mga anak ko. With emphasis sa mga doon sa anak ko. Hindi sa wife. So malinaw tayo doon. Pangalawa po, bakit ako lumabas despite of the danger to my personal safety, to my life? Kasi kailangang matigil na ang recruitment sa kabataan. Matigil na ang pagwasak sa mga pamilya. Matigil na ang walang saysay na pagpatay at mga madugong pamamaraan ng pag-advocate ng ideolohiyang itinakwil na sa buong daigdig. Ang Marxismo, Leninismo at Mawismo ay mga library references ito sa Europe. Hindi ito ginagamit para baguhin ang lipunan itinakwil na ito ng Soviet Union, ng Russia, ng China, ng Vietnam, ng Cuba, even the North Korea. And yet, ang paniniwala ng CPPNPNDF ang solusyon sa ating bayan ay maitayo ang sistemang komunismo at ang sistemang yan magsisimula sa recruitment. Sa recruitment sa Gabriela, Anak Bayan, LFS, uh, ACT Teachers, ACT, LFS, uh, Kabataan, Uh, anak pawis bayan muna mga 23 to 24 mass organizations yan hindi ko lang nadala ang presentation maybe eh, during the senate we will give the presentation ng mga organizations na ito so i am talking from the basis of direct experience i am talking on the basis that i am on process of executing my affidavit and sworn statement panunumpaan ko ito ng dugo at buhay kung kinakailangan yes Pangatlo, I am coming out because matagal na masyado ang 52 years na pagwasak sa ating bayan. We are bleeding 100 billion pesos every year para punduhan lang ang internal security operations at ang counter insurgency operations pero ang hindi na-address hindi lamang ang cpp ndf sa kanayunan, sa red area, sa armado. Ang hindi na-address itong pag-infiltrate ng schools pagre-recruit ng mga senior high school, pagkawala ng kabataan mula sa FEU, pagkawala ng kabataan mula sa PUP, sa Santo Tomas, umiiyak ang mga nanay, kagaya ng nanay kung umiiyak at mga nanay namin nang ma-recruit kami, we're turning only 18 years old at time nang ma kami ng mga kadre ng CPP, NPNDF, nagsimula kami lahat sa legal na organisasyon. Quote and court, Kasi hindi yan purely legal. Akala mo lang legal muna. Kasi Three months, four months thereafter, i-re-recruit ka sa underground organization, kabataang makabayan. KM, KM kung ikaw ay youth and student sector, LFS, CGP, anak bayan, Student Christian Movement of the Philippines, and USP, and then other organizations being infiltrated all over the country. Ito ang recruitment. They do not start right away into the underground. You start from the above ground. Anti-tuition fee increase, anti-dorm uh, fees, uh, lahat ng issue including pakikialam sa issue ng mga manggagawa, welga, lahat. These are advocacies. These are legitimate, valid issues that demand correct, proper, and timely responses from the government to resolve. Yes. But it does not mean na ibabagsak mong gobyerno kung hindi na-solve ka agad. It does not mean papatay ka ng kapwa Pilipino. Mag-aarmas ka, magbubomba ka, mga ambush ka ng pulis, papatay ka ng sundalo na may nawawalan din ng mga tatay at mga pamilyang nang umiiyak kagaya din namin pag namatay kami sa labanan. And yet, ang aming mga leaders, kagaya nila dyan, nila Teddy Casino, Carol Araulio, at nila Obet De Castro, tumanda ka na no'y. Nagkalumot ka na sa syudad, ayaw mo rin mag-NPA, tapos pa post-post ka pa. At uh, pa tinatakot mo ako ng narcolist. E eh, di ba't hindi ka nalang naging PA? Napaka-ipokrito mo naman. Ilang kabataan ang nirecruit mo? Napaka-ipokrito mo para sabihin mo na ikaw ay aktivista lamang. Excuse me, mga anak nyo ba nirecruit nyo? O, oh, di ba? Saan mga anak nyo? Now, kaming babalikan nyo. If indeed you are not part of the CPP, NPA, NDF as you profess into high heavens that you are not part of it, If you are not involved in the operations, recruitment by way of conspiracy or direct activities to the CPP-NPA-NDF using the above ground organizations that you lead. If you profess na hindi kayo kasama ng CPP-NPA-NDF and you do not do underground movement operations, then come out in the open today and condemn CPP-NPA-NDF for all the destruction and for all the killings and terrorism and for all the bloodshed it has brought to the country come out in the open. Condemn. Bakit? Bakit ka nagpipigil? Ikinahihiya mong ikundina ang mga karasang pumapatay ng kabataan at nagwawasak ng pamilya? Ikinakahiya nyo ang pagkondem sa isang organisasyon na CPP, NP, NDF na gumagamit ng panilin lang sa recruitment only to find out later on ang mga kabataan na nare-recruit na mamatay sa mga battle zone sa CPP, NPA, NDF, Guerrilla Zone and Guerrilla Base, ikinahihiyaan niyong gawin yan? Ikinahihiyaan niyong kundinahin ang pagpatay, kina kinadato Jomar Bucales, ang pagpatay sa mga inosenteng mga IP leaders na ang kasalanan ay nakipagtulungan sa gobyerno para dalhin ang kasaganaan, kapayapaan at mga proyekto sa lugar ng mga indigenous people sa Mindanao and yet pinapatay ng CPP, NPA, NDF in cold blood, in public eye even at the face of their children and their wives and yet you cannot condemn? Ako ang kukondinahin nyo kami? Ang i-ostracize nyo? Kami bang kalaban nyo? Para kanino kayo? Kami bang kalaban nyo? Yes, yeah, yung mga naririp na mga kasama. Sa Samar ngayon, dalawa. O mga may nandito rin mamaya. Kung, kung kaya, wag ko mo nang ituro kung saan yan. Baka hindi, it's very sensitive. Hindi ko alam kung pwedeng talakayin dito kaagad. Yes. Kinundina nyo ba ang 3,000 plus na pinatay ng mga dati nating kasama? Kinundin nyo? Para ipanawagan na tama na si na nadadamay kami sa inyo. Itigil nyo ng pag-ambush sa mga inosenteng sibilyan. Itigil nyo ng pagpatay. Itigil nyo na ang paghuthut ng pondo sa pangungutong ng CPP and PNDF sa Globe, sa Smart, sa mga kontraktor na malalaki. Kinukundin na nyo ito? Do you condemn them? Oh, bakit ayaw nyo gawin?